Okay, muli nagbabalik sa channel ang brand na OnePlus. Ito ay ang OnePlus Nord CE3 Lite. Tara, try natin to. So, na-release around Q2 ng 2023 ang OnePlus Nord CE3 Lite. Kamusta nga ba to versus sa kanyang predecessor? Kamusta nga ba siya versus sa competitors niya ngayong 2023? Pag-uusapan natin yan dito sa video. Pero syempre, bago lahat, bago ko simulan ng review, mag-subscribe naman kayo dito sa Alvin Tries Tech by clicking the subscribe button below. Hit nyo na rin yung bell icon para ma-update kayo sa mga susunod na videos. Anyway, dito na tayo sa review ng OnePlus Nord CE3 Lite. Simulan muna natin syempre by unboxing or checking the contents of the box of this phone. Syempre, unahin natin yung itsura ng box niya. Pagdating sa mga OnePlus phones, medyo nakahiwalay sila. Meron yung OnePlus lang talaga yung pangalan. Tapos meron tayo yung mga Nord, which is yung nakikater talaga sa mga mid-range phones nila. Na yung colors nga nila ay yung nasa box design natin, which is yung black and yung teal. Medyo ayun pa rin naman yung design language talaga ng OnePlus at saka ng Nord dito sa OnePlus Nord CE3 Lite. And then for the contents of this box, may kita nyo ang kanyang compartment na nakalagay ang kanyang mga documents, ang kanyang SIM ejector tool at saka ang jelly case. Right after that ay ang ating unit na OnePlus Nord CE3 Lite covered in protective paper. And then finally, ang accessories pa na included ay ang ating charger at saka ang kanyang iconic na pulang cable from OnePlus. So aside pa dito, wala nang ibang included na accessories. Notably, yung earphones ay hindi na included. Pero ayun, ang sa akin, maganda lang to note na pula lang yung cable pa rin ng mga OnePlus phones hanggang ngayon. Moving on, syempre dito na tayo sa phone itself. And when it comes to OnePlus Nord CE3 Lite's design, masasabi ko naman na quite unique ang design ng phone na to. Quite unique in a way na kung i-compare mo siya sa mga phones na na-release ngayong taon, may uniqueness na dala ang phone na to. Kung saan very plain lang talaga yung backside natin. Meron ka lang glossy back na nakukuha, walang gradient, walang kakaibang finish, walang kakaibang pattern. Talagang wala. Halos black lang na likod tapos yung OnePlus na logo dito sa likuran niya. Actually, yung backside natin kahit mukha siyang salamin, talagang plastic yung material na ginawa nila dito. At yun nga, ang maganda lang sa sobrang kintab lang talaga ng backside ng phone na to, pwede mo siyang gamitin para magsalamin. Yung cons lang syempre, kapag glossy yung back design ng phone mo, talagang fingerprint at saka smudge magnet sila. So thankfully, included naman ang jelly case agad sa ating phone na magagamit nyo para hindi maging sobrang smudgy ng likod ng inyong bagong OnePlus Nord CE3 Lite. May slight curve dito sa backside ng phone, however, dito sa front side, talagang fully flat yan. At dito naman sa edges, meron kang powder finish to contrast with the super glossy backside ng ating OnePlus Nord CE3 Lite. Overall, pagdating sa design ng phone na to, masabi kong nasa minimalist approach siya, kung saan, ayun, wala ka talagang masyadong kakaibang notable aside doon sa OnePlus logo mo dito sa likod. Even the cameras, talagang may simpleng dalawang malaking bilog ka lang dito sa likuran niya. At ayun nga, depende na lang sa inyo kung habol nyo yung ganitong minimalist approach or too much ba to para sa inyo. Moving on, dito tayo sa sides ng OnePlus Nord CE3 Lite. Dito sa right side, nandyan ang kanyang lock button that also doubles as a fingerprint sensor. Sa left side niya naman, ang SIM card tray, volume buttons, and then of course, dito sa bottom part, ang speaker grills, USB Type-C port, and then finally, ang kanyang headphone jack. A few things about the sides of this phone. Unang-una, wala yung iconic OnePlus button para gawing naka-on silent or vibrate ang iyong OnePlus phone. So, sadly, hindi siya applied sa mga mas affordable na OnePlus phones. And aside pa dyan, thankfully naman, sinama nila or hindi nila tinanggal ang headphone jack on this phone. Lalo na nga, kahit sa mga mas murang phone, tinatanggal na yun ng ibang brands. Moving on, syempre, dito naman tayo sa display ng OnePlus Nord CE3 Lite. And although gumagamit siya ng IPS LCD display, to be honest guys, hindi ko kagad napansin na IPS LCD display to kasi mataas lang talaga yung contrast niya at yung colors niya almost the same as an AMOLED display. Yung blacks niya talagang napaka-deep and even yung colors niya comparing to IPS LCD displays before, mas magandang dihamak ang ginagamit ng OnePlus Nord CE3 Lite. So kung kayo naman hindi talaga ganun ka-particular sa what's on paper at ang habol nyo lang talagang isang magandang screen, makukuha nyo pa rin naman yan dito sa OnePlus Nord CE3 Lite. Aside pa dyan, nandyan pa rin yung kanyang mataas na refresh rate and then on this phone, comparing to its predecessor, nakakakuha ka ng mas malaking screen. Overall, masabi kong mas maganda ang screen ng OnePlus Nord CE3 Lite versus sa predecessor. However, slight lang talaga yung upgrade niya at hindi naman yung sobrang significant. Moving on, ang isa pang maganda about this phone, gumagamit na siya ng stereo speakers on this phone. Before kasi, naka-loudspeaker lang tayo or mono speaker lang ang meron siya. So at least mas nakakadagdag to para sa immersive experience natin when watching videos on this phone.
Next naman sa battery capacity, meron pa rin tayong 5,000 mAh battery capacity, and upon testing, masasabi ko namang meron siyang average performance comparing to phones at the same price range. And if ever naman na malobat ka with the OnePlus Nord CE3 Lite, meron siyang 66W charging, much faster din sa kanyang predecessor. Upon testing, inabot lamang tayo ng 15 minutes para ma-fully charge ang phone na to, and yun nga, for a phone at this price range, syempre magandang bagay kasi maraming phones sa same price range na hindi nag-o-offer ng ganito kabilis na charging. Ngayon, doon naman tayo syempre sa camera performance ng phone na to. With the specs, syempre nakakabulag kagad sa atin ang 108 megapixel main camera ng OnePlus Nord CE3 Lite. However, nakakalungkot lang na wala tayong ultra-wide lens on this phone. Again nga, for phones at this price point, madalas may mga konting give and take tayo katulad na lang ng ganitong kaso sa OnePlus Nord CE3 Lite. Syempre, tinest out natin ang camera performance ng phone na to at ito ang mga results na nakuha natin. Masabi kong pagdating sa main camera performance ng OnePlus Nord CE3 Lite, definitely nakukuha mo naman yung mga details na hinahanap mo out of a phone. However, given na meron siyang 108 megapixel main camera, feeling ko ito yung dahilan kung bakit may tendency maging dark ang mga photos natin. Kapansin-pansin na mataas ang mga contrast ng pictures ng OnePlus Nord CE3 Lite. However, depende talaga to sa inyo kung gusto nyo ba yung ganitong character or hindi pagdating sa inyo mga outputs. Personally, para sa akin, gusto ko yung sharpness lang at detail na nakukuha ng kanyang main camera. However, yung colors niya, give and take for some of us. Isa pang compromise na kailangan mong isipin, nga dahil wala siyang ultra-wide lens, less flexible yung camera performance ng iyong phone. Ngayon, if ever naman na mag-zoom in ka sa mga photos mo, make sure lang na hawakan nyo ng maigay yung inyong camera kasi may tendency na mag-blur yung mga photos natin, lalo na kung magalaw tayo. Moving to low light performance naman, masasabi kong what we can expect for phones at this price point na if limited talaga ang ating light source, may tendency na maging noisy yung ating mga photos. I do suggest na gamitin nyo yung night mode para talaga ma-make sure na maganda ang mga output na makukuha nyo with the OnePlus Nord CE3 Lite. Next man, para sa kanyang front-facing camera, unang-una nagustuhan ko yung pagka-wide ng kanyang front-facing camera kung saan kapag mahilig ka mag-take ng mga photos na kasama yung background or para sa groovy, ayun, kaya naman yan ng iyong OnePlus Nord CE3 Lite. When it comes to performance, syempre, again, what we can expect na medyo may onti tayong struggle when it comes to dynamic range, especially if against the light tayo magte-take ng selfie shots. Ang nagustuhan ko dito yung timpla ng OnePlus Nord CE3 Lite kung paano niya parang pagandahin yung itsura natin sa mga photos, napakinisan yung mga balat natin at hindi over-sharpen yan nang hindi masyadong nawawala yung mga detail. Finally naman, for videos, meron tayong enough stabilization na nakukuha, lalo na kung handheld ang inyong mga videos at hindi kayo naglalakad. However, kapansin-pansin na ayun nga, pag naglakad ka na, may onting stutter or may tagtag na talaga yung mga videos natin, kung kaya't mas isasuggest ko pa rin na gumamit tayo ng stabilizer when using the OnePlus Nord CE3 Lite for videos. Overall, pagdating sa camera performance ng phone na to, yes, nag-improve siya versus the OnePlus Nord CE2 Lite. And to be honest, medyo critical lang talaga ako, lalo na ang dami ring magagandang phones na nilabas ngayon 2023. However, if i-compare mo siya for phones at its price point, definitely isa ang OnePlus Nord CE3 Lite sa nakakapag-deliver man ng magandang detail at sharp photos, albeit medyo contrasty at para sa akin minsan nawawala yung color niya when taking photos sa mga areas na hindi ganun kaganda yung lighting conditions. Again for phones na around 10,000 to 15,000 peso price range, ito yung kadalasang ma-encounter natin kung saan may give and take tayo at ideally, hanapin nyo yung priority nyo pagdating sa camera ng isang phone at which phone ba ang nakakapag-offer nito. Moving on, doon naman tayo sa gaming performance ng phone na to. Syempre, hindi natin papalagpasin yan. And with the OnePlus Nord CE3 Lite, gumagamit siya ng Snapdragon 695 5G na chipset. Obviously, malaking bagay yung 5G kung sakaling nakatira ka sa mga areas na nag-offer na nun. And then for the performance naman, benchmark natin ang chipset ng phone na to at ito ang mga results na nakuha natin. Definitely, hindi bagong chipset ang Snapdragon 695 5G at actually ginamit to sa predecessor ng OnePlus Nord CE3 Lite.
Most likely, ginawa lang nilang mas efficient yung architecture ng mismong phone nila para ma-maximize yung chipset nito. Pero para sa akin, medyo negligible yung speed upgrade ng OnePlus Nord CE3 Lite compared to its predecessor. However, for a phone at this price point, hindi pa rin masama ang na-deliver sa atin na performance ng phone na to. And to be honest, nagiging nitpicky lang talaga ako sa phone na to dahil maganda lang talaga ang kanyang predecessor. Comparing it to phones at the same price point, definitely one of the faster phones to of the bunch and makakapag-deliver siya ng magandang performance if plano nyo maglaro sa phone na to. Nakapaglaro ako ng Mobile Legends on this phone nang walang kaproblema. Smooth yung gameplay ko at na-enjoy ko ng ilang oras yan. And if ever na plano mo ding maglaro ng Call of Duty, mag-e-enjoy ka sa phone na to. Syempre, mahihirapan pa rin siya for a game like Genshin Impact at I suggest na ibaba pa rin natin yung settings na to. Pero overall, meron kang magandang gameplay na may experience on this phone. Lalo na't meron na tayong dual speakers at mas malaking screen size on the OnePlus Nord CE3 Lite. Overall, pagdating sa kanyang gaming performance, definitely enjoyable to on this phone. At sa presyo niya, kamusta nga ba ang phone na to? So sa mga sinabi ko na upgrades nito compared sa kanyang predecessor and yung mga advantage niya compared sa kanyang mga competitors na nilabas ngayong 2023, nagkakalaga ang OnePlus Nord CE3 Lite na 14,990 pesos. Sa presyo na to, okay ba ang phone na to? Lalo na nasa third quarter or almost fourth quarter na tayo ng taon. Considering na pagdating sa chipset performance, mas mabilis ang OnePlus Nord CE3 Lite sa mga phones at the same price point. Nakakapag-offer siya ng faster charging, mas mataas yung megapixel count natin pagdating sa kanyang main camera. Ang main na compromise mo lang talaga na kailangang isipin about this phone yung kawalan ng kanyang ultra-wide lens at saka na gumagamit lamang siya ng IPS LCD display. Again nga, yung display ng phone na to, masabi ko nabigla ako sa ganda niya comparing to AMOLED displays. Pero kung habol nyo nga talaga yung AMOLED, most likely mas maiging i-check out nyo yung OnePlus Nord 3 na gumagamit ng AMOLED display. This phone offers features na hindi nyo kadalasan makukuha sa mga phones at the same price point. Kung kaya't para sa akin, kahit hindi ganun karami yung upgrades na nakuha natin compared to the OnePlus Nord CE2 Lite, maganda pa rin option ang OnePlus Nord CE3 Lite kahit pa nandito ka na sa madang dulo ng taon. Considering pa na hindi ganun kalaki yung price difference ng OnePlus Nord CE3 compared to its predecessor, nakakatuwa lang na meron pa rin tayong mga upgrades na nakuha sa phone na to na lalo pang nakadagdag ng advantage niya compared to its predecessors. Basically, one of the best phones na pwede nyo mabili under 15,000 pesos ngayon 2023. Yan ang masabi ko about the OnePlus Nord CE3 Lite 5G. Hopefully, nakatulong ang video na to para malaman nyo kung ito na nga ba ang phone na para sa inyo. Again, mag-subscribe by clicking the subscribe button below at i-hit nyo na rin ang bell icon para ma-update kayo sa mga susunod kong videos at i-like at i-share nyo na rin kung nakatulong sa inyo ang video na to. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guy. See you next time. Ingat! Nagustuhan nyo ba ang video ko? I-check out nyo ang aking channel for more phone, gadget, and laptop reviews. Tapos, meron pa akong tech tips and guides. Mag-subscribe by clicking the subscribe button below at i-hit nyo na rin ang bell icon para sa mga susunod ko pang videos.